Okay mga Kaspiro, bilisan po natin kasi may work pa tayo ngayon. So ang oras na ngayon ay kailangan dumating po tayo dun sa ating pinagtatrabahuan. So dito po ako ngayon sa Baluarte mga Kaspiro. So naninisid ako dito. At may nahuli naman tayo mga Kaspiro. So tingnan po natin mga Kaspiro. Alright. Yes! So ito po yung huli natin ngayon mga Kaspiro. So tsamba lang to mga Kaspiro. Alright mga Kaspiro. So ito po yung mga dalawang maliliit na huli din natin. Unicorn at saka bilason. Dalagang bukid. Yan mga Kaspiro. Alright mga Kaspiro. Ito po yung spur gun na ginamit natin sa Malinyo spur gun. Sponsored by Hezekiah Dwayne. Yan, inverted spur gun po ito. Alright.
kumain ng isda natin. Tingnan yung ano, katawan. Alright. Ito naman, kumain ka ba yung Maori fish? Wala pa. Wala pa? For dinner. Alright. Isabaw na mo, isabaw. Okay, so ito na po yung 1,100. Alright mga ka-Espiro, 1,100 yan. Thank you kuya, ha. Salamat. Sige.